to another episode of the SM Scholars General Assembly. Nandito na tayo sa penultimate get-together kung saan magsasama-sama ang mga scholars mula sa South Luzon. Nanggaling pa sa iba't ibang probinsya ng Calabarzon, ang mga scholars na nandito ngayon sa SM Santo Tomas. From Cavite, Laguna, Batangas at Quezon. Rare opportunity ito for us SM scholars na magkasama-sama dahil as I mentioned earlier, nagmula pa sa magkakaibang lugar ang mga nandito ngayon. Kaya naman, subukan nating kilalanin ang ilan pa sa ating mga kapwa SM scholars. And will always be grateful for SM, for they have paved me a way to success by providing me with assets that I was able to utilize. And that is how SM Scholar has been instrumental on my scholastic journey. Malaki ang naging tulong sa akin ng SM dahil binigyan nila ako ng oportunidad upang makapag-aral at maging successful in the future. Such inspiring answers from our SM scholars. Hanggang sa muli, see you on the next episode.